naman pulis dito. Just stop at the stoplight and watch me in your mirror. Okay. Okay? Move. Stop at the stoplight. Ang daming ang daming na inspection dyan eh. Alright guys, border na tayo. Dami naman pulis dito. Pulis na naman yung mga nandun. Anyway, ayan, sinigap ko ng mag-drive guys. Makarating lang ako ng Canada ngayon kasi bukas paggising ko hindi ako aabot kung hindi ako mag-drive ngayon. Pagod na nga ako eh, pero kailangan ko pa rin mag-drive para lamang hindi ako malate sa delivery ko bukas. We are now again in Detroit, Michigan, Ambassador Bridge. Sana hindi masyadong busy para makalusot tayo agad. Makahanap tayo ng parkingan. Meron pa akong 23 minutes na driving. Pagtawid natin ng Canada, magbabago ang time zone, bibigyan niya ulit ako ng another 2 hours kung ilan ang matitira sa 22 minutes ko na to plus 2 hours pagtawid natin ng Canada. Going to Lineage Milton on Sleep Yard. Nakaulan dito guys, dun sa banda dyan na nataanan ko, ang dilim. Grabe, nag-i-snow. May part yan na nag-i-snow. Diba nakita nyo naman, Toyot na Toyot. Sa previous video vlog natin, Toyot na Toyot eh, nakita nyo. Toyot na Toyot, ang init. Pero dun sa, dito sa may bandang Detroit, Michigan, In 4 dito miles, sa may take a ramp on the right to Highway 401 east toward London. dyan sa Shoe Township, Michigan, nag-snow ba naman? Pero ano lang yung some parts lang. Ihinto na nga sana ko eh. Hindi na lang i-drive ko ng konti. Yun, ganito lang, ulan-ulan, nakita nyo. Medyo ulan-ulan. Hindi masyadong ano.
there, no meat inspection, right? Inunahan niya ako. Dito tayo, dito na lang tayo. Sumunod tayo rito. Inunahan niya ako nito eh. Dito sana ako, kaso nga lang, nakaarang ito, pero okay lang. Lagay ko ang sarili ko sa ano. Border crossing. Baba ako guys, sarado ko lang yung aking reaper. Ayun o, nag-change shift na siya, nag-change na siya ng time zone, changing time zone. Pakita ko sa inyo guys. Ha? Changing zone, sabi niya. Operating zone, Canada South. Regulation, Canada South 16. So magiging shift ko 2 hours and 25 minutes. Driving available 2 hours and 16 minutes. Ayun o, naging ano na. 2 hours and 15 minutes. Kanina ano lang yan, 15 minutes. So, masabi ni Dara. To get closer. Inspection. Okay. Lapit tayo. Yes, tayo naman ang susunod. Alright, tayo naman. Hello sir. Where do you Good live? evening. Winnipeg, Manitoba. Did you buy or receive any goods on your trip? No sir. What are you hauling today? Meat sir. Frozen meat going to Milton, Ontario.
Thank you, sir. Alright, guys. Alright, officially, nasa Canada ulit tayo. Isang ikot lang. Hindi na tinanong kung kailan pa ako sa Amerika. Bagay, Sabado, umalis ako ng Sabado de Gloria, Linggo kagahapon, Lunes ngayon, 3 araw, nakabalik isang ikot lang. Isang ikot lang, nasa Canada ulit tayo. Bayin ko lang. Buksan ko lang yung reaper. Tara. Alright. Balik. Taryo tayo. Balik, Canada. Taryo, Ontario. Alright guys, bukas yung inspection station nila rito. Alam ko na sanang mabala, sana hindi nila ako pahintuin. Kasi pagod na ako, gusto ko nang magpahinga. Sana nagpahinga na lang ako. Sana uminto na lang ako doon. Meron malapit na maski. Ay, nako. Relax muna tayo, relax. Sana hindi nila tayo pahintuin. Hopefully there is no kitang-kita na natin yung pulis doon, no? Inaabang-abangan niya yung mga nakupot ito. Sinisilip-silip, oh. Ako, yung ilaw ko pa naman. Sana di mapansin yung ilaw ko doon sa ano. Okay. Okay? Move. Stop at the stoplight. Okay. Watch me in your mirror. Brake. Okay. No brake. Okay. Okay. Bigyan niya ako ng sign. Good. Let's go guys. Ang daming ang daming na inspection diyan eh. Wow. Daming inspection. Mga to inspection to mga to eh. Buti na lang di ako in-inspection. Ayoko na pa-inspection kasi guys, kasi pagod na ako eh. Gusto kong ubusin yung 1 oras at 40 minutes ko na driving na para bukas eh. Malapit-lapit na ako sa ano ko, sa dideliveran natin. Continue on the current road. Meron pa ako 1 hour and 40 minutes. Meron akong hihintuan about 1 hour and 30 minutes. Doon ako hihinto. Yan sa flying kick kung abutin ko pa. Nantok na ako eh. Ha?
guys yan. Magandang umaga, nagbabalik ang lakay. Andito na tayo ngayon sa dideliveran natin. Turn left on James Snow Parkway North, then take the first left. Schedule ko dito siya muna. Schedule ko rito alas 11. Sakto, hindi tayo na rito. Alright, check tayo. Oh, okay. In the sun, okay. Alright guys, tara. Tapos punta pa ako dun sa loob. Gate lang ito, dito lang security lang ito sa entrance nila. Tapos meron pa tayo sa shipping at receiving. Ito yung pinakamalaking customer ng Turquoise sa lugar na to. Yung pinikapan ko sa Sheboygan, papunta rito sa Milton, Ontario. From Milton, Ontario, pipick up ka rin minsan dito. Minsan dito ako mag-deliver, dito ko rin pipick up. Pupunta naman sa New Brunswick, Nova Scotia yan. Yan ang mga takbuhan ng truck. Kaya kung taga-Ontario kayo guys, kung gusto nyo mag-drive sa truck, ito yung mga promising promising miles nila. Anyway, punta ako sa loob at mag-check-in tayo. Tara. Tuloy natin ito. Let's go. Okay. Antayin natin sila. Appointment number? Appointment number? I don't think I have one. Okay, so I need you to call your dispatch and ask for appointment number that starts with 326 numbers long. 326 numbers long. Okay. That's weird. No appointment number. Call your dispatch. Okay. Just text them. Give me a second. No, they're replying now. Yes! Okay. Come on. 32
62 Door 28. 428 Yep, don't break the seal. 428 that way. 28 is this way. This Don't way. break the seal. Okay, thank you. 428. Okay. 428. Alright guys, yan. Door 28 daw. Towards CPR. Ayan. Door 28, dyan tatras. Alright guys, line up muna ako rito. Tapos pupunta rito yung magbe-break ng seal. Yeah! Hintayin lang natin. For the meantime, kape-kape muna tayo. Yan nga. Ang kagandahan, meron na tayong reload na binigay sa akin. Pagkatapos ko nito, pupunta ako ng Bothwell, Ontario, doon tayo pipick up. Ayan. Yeah! Katawad tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy. Ang delivery naman nito is punta ng Illinois. Yan. To a wooden bridge that spanned a creek. The stream's meandering path formed Powderhorn's northern boundary. The kid had no idea how the town had gotten its name. He didn't see any physical features that reminded him of a powderhorn. The trail turned into a road that ran along the front of the depot. Main Street dead-ended into it on the kid's right as he and Arturo approached the station. Even before they turned onto Main Street, the kid saw a warehouse on the far corner. A sign with Elam Freight Company painted on it hung on the front of the building. On the other side of the warehouse was a large barn and corral. The sign on it read, Elam Freight Lines. The kid supposed Elam had merchandise shipped in by train, stored it in the warehouse belonging to Elam Freight Company, and delivered it in the wagons belonging to the Elam Freight Lines to settlements that weren't on the railroad line. That was a handy arrangement. It didn't end there. The kid and Arturo also passed Elam's livery stable, Elam's General Mercantile Store, and Elam's Prairie Belle Saloon. Across the street stood the Habang Elam naghihintay Hotel. na manlot, The kid was getting Buat-buat tayo. really sick of that name. Mr. Elms. Yes yan. Galing ako sa loob ulit. Pinalap ko. Wala, alas 3 gis na. Nakikita nyo yan Ang appointment ko rito is alas 11. Pinalap ko kung kailan ako masisimulan. Sabi ba naman sa akin mayroon daw silang inaantay na papilis galing border. Ano yan? Bakit kaya meron pa samantalang nakatawid naman tayo kagabi sa border ng maayos. Kaya nadidili ako dito dahil may hinaantay silang papeles dun sa border. Sabi sa akin magantay ka lang dun kasi naantay pa namin yung papeles from border, sabi. Mukhang delikado yata, hindi yata ako mahandlod yata. 4 na oras na But anyway, kapag kaganito ang gagawin, magbibilang ako ng oras ng waiting time. Hindi naman pwede yung libre. Wala namang libre. Kailangan nila akong bayaran dito ng waiting time. Magantay lang ako guys, sasabihin sa akin ito. For the time being, kape-kape muna tayo. Kape-kape na naman. You already cut? Yeah. Okay, thank you. I'll be there shortly. I'll back now. Okay. Okay. Ayan guys, sa wakas. Ayun, nung oras na ba? Alas 4 na. Alas 4 na Alas 4. Tara, babayin natin. Buksan ko. Tagal nila. Hindi maganda. You guys take time. I thought you're refusing it.
You take time. I thought you're refusing it. Yeah, no. You waiting the paperwork? Yeah. The lady said in the office, you guys waiting for the paperwork. So, okay. Let's do this. I don't know. That's how they load it. No, the load is good. Ah, This one is an inspection load. inspection load. Inspection load, yeah. Okay, so what you gonna do about it? Going to take my whole time, man. You take your whole time. Okay. I don't know, man. It's money, right? Yeah, it's money. It's overtime. Okay. Overtime daw siya. It takes my whole time. Sabi ba naman niya eh. Ano tayo magagawa dyan? Alright guys, empty na tayo. Patayin natin yung reaper para hindi masyadong maksay ang krudo. Mahal pa naman ang krudo. Okay, make sure walang laman. Wala, malinis. Wala naman talagang laman yan eh. May matira pa dyan eh. Uuwi natin ha. Karne yan eh, karne. Paalam natin sa dispatch kung pwedeng iuwi. Alright. Ngayon, punta ako sa loob. Anong oras natapos? 4:53, alas 5 na. So 11, 12, 1, 2, 3, 4 5, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 na oras oh. Kukunin ko pa yung papel, baka mamaya hindi pa tapos yun eh. Patay tayo. Sa loob guys. Kunin ko papelitos. Papelitos. Papaaraw si Buddy. 428? Yes. Your trailer number? 1434. You got it? Okay, thank you. Are you putting the time out? Yeah, Oh. and out is right here, and I initialed, okay? Okay, what is that out? 1701. Okay. So, my appointment is 11, 12, 1, 2, 3, 4, Oh yeah, you've 5. been here since 11? Yeah. My appointment is 11, so at least hopefully they will give me at least waiting time for here. Thank you. Have a blessed day. Okay. Alright guys, yan, finally natapos na rin tayo. So nagpadala na rin ako ng aking request for wait time sa company. Hopefully si Boss Josh, yung planner namin, approvean niya. Kasi 6 hours ako nandito mula alas 11 hanggang ngayong alas 5. Now, lalarga na tayo. Pupunta na ako sa pipikapan ko para bukas mula dito hanggang sa Chatman, Ontario is 2 hours drive. Ayoko matraffic na. Guys, thank you for watching. Mag-iingat kayo, no? Once again, sana hindi kayo magsasawa sa pag-support sa mga vlog ng Lakay Travel. I love you all guys. Peace out. Bye-bye. Yeah! Lakay Tracker.